Good morning! Ayan, so nakasakay ako ngayon ng motor. I'm currently riding in tandem with my husband. Ayan. Kami ng farm. Early in the morning. Bye! See you later! 1, 2, 3, come on! panahon, talagang good morning talaga. Eto, so nandito tayo ngayon sa garden, sa backyard garden. So makikita niyo in bloom na yung pipino. On my left side is pipino.
in bloom na siya. And yung sa right side ko naman is string beans or sitaw. Ang edad po nito is nasa 1 month pa lang. Ayan, namumulaklak na siya. Napakaganda po sa umaga makakita ng mga tanim na namumulaklak or in bloom kasi nakakasigla siya or nakakapigay po siya ng ligaya sa mga taong nagtanim. Ayan po siya. So we have here po around 300 na pipino and around 200 na string beans or yung sitaw natin. Ayan. So, papunta kami ngayon sa fish pond. Magpapakain siya ng 12,000 na tilapia. Ayan. So, itong fish pond na ito, bago lang ito. Last week, nilinis, pinatanggal yung mga water lilies. So, before, hindi siya ganito kalinis. Yung asawa ko ng tilapia. Ayan. So, nandito kami ngayon sa isa pang fish pond. Mas malaki yung mga isda dito. Kasi mas nauna ito eh. Kaysa doon sa isa kanina. Ayan, nakikita niyo yung mga tilapia.
After namin mapakain ng isda, nanguha po ako ng kangkong. Ayan. Masarap po ito isigang. Masarap ding adobohin. Ayan, pabalik na tayo dun sa taas. So, yung asawa ko naiwan pa doon. Nagpapakain pa ng isda. Ako, babalik na ako. May ginawa silang kanal para pagdaanan or para daanan ng tubig. 20 minutes later. So ayun, natagalan na akong bumalik sa pag-video kasi nga may nahulog na ahas dito talaga sa top ng cup ko. Tapos akala ko sanga ng puno. Ito yung puno. Akala ko sanga lang. Ahas pala leche. Nervyos ko. Ayun. Kaya yung asawa ko, nilinis yung daanan. Grabe yung nervous ko. So hindi ako nakapag-update kanina simula nung nahulugan ako ng ahas sa ulo. Nakauwi na pala kami, nag-almusal at naligo dahil may pupuntahan kami ngayong birthday. Nagmumotor ulit kami ngayon. So see you later!